Di tayo kung di ka lang umalis. Hello po, sino na nagluluto dyan sa tanghalian? Nandito naman po si Christine Sang TV at magluluto po tayo. At ang lulutuin ko ngayon ay magluluto tayo ng pininyahang gisadong pork chop in Bisaya style. Ayun po yung pork chop. At yun po yung mga sangkap, yung bawang, bombay, chili pepper, tapos may pork and beans, tapos may pineapple tidbits. At ayun po, ilunod na po natin ang mantika. At igisa na po natin ang bombay at saka bawang. Ang pork chop pala, mga mamis, ay 1/2 kilo lang po tong pork chop na gagamitin ko ngayon. Worth, dala po sa mga sangkap, ayan, worth 200 pesos. Ayan, 200 pesos po ang menu natin today, ang pininiyahang gisadong pork chop ni Christine Sang TV. At ayan po, ilunod na natin ang chili pepper. At pakatasin po muna natin. At ayan, pwede na po nating ilunod ang pork chop. Fresh pork chop. Ayan, i-take note nyo po yan mga mamis. Pag bumibili po kayo, fresh pork chop. Yan po ang mukha ng pork chop na presko pa talaga. Ayan, nalunod na po natin lahat at idagdag na natin ang pork and beans at pineapple tidbits. Ayan, 1 sachet lang po, 1 pouch lang po ng pork and beans. Ganyan yung pouch at saka 1 pouch din ng pineapple tidbits, ganyan din yung pouch. Ayan, tingnan nyo na lang po mga mamis pag gusto nyo po mag-try nito. Ayan, ilalagay ko lang po sa description box para hindi po kayo malito. If ever po na gusto nyo pong sundin po tong pininyahang gisadong pork chop ko, ay check nyo lang po sa description box. At ayan po, kumakatas na po siya at kumulo. Halo-haloin po natin bago po natin lagyan ng mag-add lang tayo ng 1 cup of water. Yung cup po sa rice cooker po. Yun po lang ang ginagamit ko.
Yan. Isang cup lang po ng ganyan. Ayan, konti lang po ang sinabaw ko ngayon dahil para mag-sticky pa siya mamaya. At haluin po natin ulit. Ayan, nakikita nyo naman mga mamis na medyo lumambot na po yung pork. Pork chop pala. Ayan, medyo lumambot na po siya. Tapos, ayan, ilunod na natin ang patatas at saka carrots. Ayan. Isabay na natin po yung dalawa dahil parehas naman din silang matigas para sabay din silang lumambot. Ayan, takpan po ulit natin. Ay, mag-add na pala tayo ng timpla. Syempre, as usual, dahil hindi naman talaga masarap ang luto natin pag walang timpla. Kailangan talaga ang timplada. Yan, asin. Charan! Lakas-lakas na po ng kulo niya. Medyo lumambot na po yung carrots at saka patatas. Ayan, pero mag-antay pa tayo siguro ng mga 5 minutes nito bago siya maluto, yung luto na talaga. Ayan, sakto lang po yung nalagay kong tubig, mga mamis. 1 cup lang ng cup ng rice cooker. At ayan, ilunod na natin ang ketchup para maging sakto na yung lapot ng sabaw. Kailangan nating maglagay ng ketchup para magkakulay ang ating pork chop. Ayan, hindi ko po yan ilagay lahat. Ayan. Nagtira ako ng konti para hindi naman siya yung pulang-pula talaga. Ayan, para sakto lang yung niya pagka ng sabaw. Tawag dito. Yan, halo-haloin po natin para ma-mix yung ketchup. At saka mga mamis, pasensya na po kayo dahil marami ako sa aking mga luto na hindi kita yung mukha ko dahil nag-voice over lang po ako, pero meron din naman akong luto na nakikita yung mukha ko. Kaso kadalasan talaga sa na-upload ko dito wala talagang mukha ko, kaya yung iba nag-comment hindi daw nila makita yung mukha ko sa aking niloloto. Ayan, voice over lang po yung ginagamit ko mga mamis kasi ayan, hindi naman ako kagandahan. Ayan, kaya nag-voice over lang ako. Pero meron naman akong upload na nakita yung mukha ko, gaya nung nag 500 subscribers ako. Ayan, nakikita doon ang mukha ko. Ayan, tingnan nyo lang doon. Kung nagtaka kayo kung wala akong mukha. Pero may upload ako na may upload po ako na video na yung mag-unbox ako soon ng mystery box. Ayan, abangan nyo lang po yun mga mamis. Ayan, doon makikita nyo yung mukha ko.
At ayan na po ang ating pininyahang gisadong pork chop. Ayan, malapit na po siyang maluto. Worth 200 pesos. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like and subscribe Christine San TV at pahit po sa button bell para updated po kayo sa aking mga new cooking videos. At ayan na, ilagyan na natin sa plato para makita natin ang ating pininihang gisadong pork chop ngayon. Yan na po siya. Ready to serve sa tanghalian na po. Kain na po tayo. At dito na that's it for today. At see you naman po bukas for my new cooking. Ayan. Minsan nalilito na lang po ako sa pag-iisip ko anong na naman lulutuin ko para ma-inspire po kayong lahat mga mamis. At sana po meron pong dyan mag-try na mga luto ko. Ayan, at sigurado naman pong madali lang po siyang lutuin at sundin at sobrang sarap pa. So bye! Keep safe everyone!